Naku, good evening sa atin mga kasaksid. May papakita ko sa inyo mga saksid dahil sa mahal ng gasolina ngayon. Kaya mga saksid, nakita natin tong video na to, na vlog natin to nung nag-demo dito sa Alaminos, Pangasinan mga saksid. Dahil meron sa kanilang mga saksid na solar water pump na ang laki-laki mga saksid. Tara, samahan niyo ako mga saksid. Tignan natin itong video na to. Let's go! Ano to, parang ano ng munisipyo, Pastor? Hindi, NIA, DNIA, in coordination with LGU Alaminos. Kaya, Okay. tignan mo yung logo. NIA. Hallelujah. Tapos ito yung buong bubong na puro ano yan, no, solar. Lahat ito. Oo. At ito yung pumping niya. Relax, ito yung pumping nyo. Ah, Ilang ano to, Pastor? Ilang tubo to? Ilang yung ano, lawa? Ano to? Hindi ko Butas alam niya? kung ilang tubo ito Di kwatro? pero ang kabatuan, title kasi ng ng bali 300 meters. 300 Oh, pero walang 300 yun kasi mababaw. Hindi ko alam ito kung gaano kalalim yan. Ganda na, oh. Walang kuryente, walang... Direkta. Direkta sa solar. Ay, parang tinatabon niya yung tubig. Kasi continuous yan eh. Oo, continuous. Kaya ayun, water sa pump nila. Oo. Tapos ito pwedeng ilagay na sa mga ano po, no? Sa mga pananim. Diretso na. Kung din daw ito, pwedeng inumin. Ang linaw. Malinaw nga po. Ang maganda sa kabatuan dahil magkalapit. Pag ganyan yung panel niya, nandito lang sa labas. Ito lang sa labas. Maganda yung kanya. Lalo na ngayon, mainit. malayo pa lang. Hmm. Pwede mo kasi gawin, halimbawa, mag-apply yung meeting niya. Oo. Kung ilang tao lang. Ganun lang, ganun din. Mababa, mas mataas yung sa amin. Lakas yun. Hindi ko alam kung ilang meters ito. Oo. Dalawa pa lang ang functioning sa Alaminos, pero 10 units ito. At yun. Pero ngayon, dalawa pa lang yung gumagana. Dalawa pa lang yung gumagana kasi nasa profit sila ng naghahanap pa rin. Magana. Di na.